Presiden Duterte ngaupkan kita sama gagas sama ngadrag lords lami lagi dari samin danau gani atat na ini sila. But anyway, amoy na ang aton presidente, very passionate when it comes to war against drugs. Sa ako na ibalaan, siguro apat ka-presidente na ang ako nagyan. Pero this is the only president you have. Sa courage, who is bold enough to announce ang mga generals involved in the protection of drug lords diri sa aton sa Pilipinas. Kag hindi lamang drug, hindi lamang generals, kundi di mga lower ranking officers sa atong PNP, matapos pa na sila. Everyday, ginatawagan ako sa mga radio stations, TV stations. Okay na, gindulong na nila din sila. Lakas na sila. Mapalaya sa joke. Definitely hindi ako ang mag-announce sa mga ngalan sini. Mas namigid kung si presidente ang mag-announce sa ilang ngalan. Kay balan mo si presidente, damo gina siya sources. Kung i-announce na siya, dakugit ang ebidensya kontra sa ila. Kagang masiling ko lang. Whereas before, our drug lords were feared by the people. Inabalan, ginakadlokan sila. Pero karon ang mga drug lords, kag drug protectors, ginahadlokan naman subong. Ang ibang sila, they left the country already. Kagmadamo na sa ila, operating in Metro Manila, they are now in the provinces. Kay nagapanago. Kay bala nimo, hadlok man sila kay President Duterte. Kay naman, nga why did our president declare war against drugs? Kay kabalo na siya eh. Silingi ako ng aton kabataan na lulun sa droga, ang ila brain nagakurok, nagagamay, kagma-destroy na ang ila future, hindi na sila mapuslan sa komunidad. Amo na, kag nakita niya na ang problems of drugs or on drugs has proliferated sa bilog ng nasyon. Kay naman, because of the protection of our government officials, from our government executives to our policemen, na mga generals, hindi ini maglala o maglapta kung wala protection sa aton ng mga official sa